May buntag guys. May buntag sir. Ang sa ni pamati? Dili sakit? Dili man, Laylay ang oh. ana. Gikan sa imong Butangin ka hawak. dyan. Padulong dito. Laylay, bro. Boy, paano bro? Gawas ana daw sa pilaen. Kini mga arthritis daw ni. Arthritis daw. Ano, sakit ang joint? Oh, sakit na. Sakit na. Ah. Sabi na ka mabukas. Likod ko, sakit kayo kay bukas mo akong trabaho kay asasag bukas pa. Nagkabasa ka? Wala na. Masa, hatbat, ligo, hapon, gabi. Kuha lang, rapo. Patay, mabasa nyo ko. Kuha ka ng alimutan ko, mga naman, kuha nyo ko, mausay ka ng mga masa. Oh. Kaya abog mo ang trabaho, sander mo ko, sander. Bug kayo. Pasok lawas ba katol. Di balik kaya. Masa lang ba? Wala, namaypoy na lang. Pila kadlaw na ng pamaypoy? Kami na ni mo. Bulan na siguro. Buwan ka lang? Masa lang. Ito nga pasipa na ako akong tingin. Ulihan naman ganyan. Ganyan kay Dre, bubati din ako Dre. Ang relaktan, diferensya. Ano mo rin masangit man? O, nagnaagad, naagad na. Asa gani mo ang balay? Asa, nagsilang ko sa musik, asa ko sa yun ang schedule. Dito sa Stego, San Jose. Sige, so, ayan, shout out guys sa San Jose, Digo City, nasa Sardria Tabangan. Kay ngalay puy-puy do iyang pangiran hantod sa ubos sa tiil, no? Yung mga arthritis gamay, no? So, ato tabangan inabanan sa pagkampo sa Ginoo niya. Shout out dahil po sa ako ang mga subscribers sa ako ang YouTube channel. Thank you so much, no? Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. No, sa ako ang YouTube sa inyong pag-subscribe. Of course, ako mga viewers, thank you so much. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang United States and Indonesia. Thank you so much, no? Of course, sa mga karon lang ni Able, oh, nakakita sa pang YouTube, pwede mo ma-subscribe para updated mo sa kong ginahilot. Kung ganahan mo ka ng mga hilot-hilot, no? Pag-share na lang po para makabalo po rin mga friends, mga kaparindihan, no? Na basi makatabang ka niya. Pwede mo comment sa po ang YouTube, no? Kabahin sa mga ginapamati sa itong kalawasan, basi makatabang ka niya. Sa mga wala pa masayod o ganahan mo mag-friend, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, usbo na ko ha. Eric Hilot ang Binisaya. Isa akong Facebook. Ayan. So, maghilot na ko guys. Shout out sa taga San Jose, Digo City. Ayan. Sige, tanggalin mo yung shirt ka. Maana ni mo shirt? Nag-boxer shirt ka. Good na. Brief mo lang. Mag-brief mo ka. Sige. Okay, mo shirt. Kamay lang. Kana. Okay na kana.